Hey guys, Aris again. Wala ba kayong mga kamay dyan, guys? Guys, this time, another episode na naman tayo, another client build na naman tayo, kung saan ito yung mga component na gagamitin natin. So, isa-isahin natin, guys. So, sa processor, gumamit ako ng AMD Ryzen 5 4650G. Then, ang motherboard na kasama niya is Asus A320M-K. Sa memory, gumamit tayo ng HyperX Fury by Kingston 2 times 8GB DDR4 3200 MHz. Then sa storage, gumamit ako ng NVMe NB1 by Kingston 500GB with 1TB Seagate HDD hard drive. Then sa GPU, gumamit ako ng Gaming Pro GeForce GTX 1650 4GB by PALIT. Also dito sa gaming chassis, gumamit ako ng Haliya-M gaming case by Rakk. Then pagdating sa PSU, sa power supply natin, P550B by GIGABYTE, 80 plus bronze, 550 watts. Then gumamit lang ako ng ES Gaming na 120mm LED fan na ilalagay ko dito sa front ng chassis natin. Okay guys, so yan yung inabot ng budget niya guys. Ito yung mga component na isa-isa na natin. So gagamitin niya lang to sa video editing and rendering, AutoCAD, and video editing. So guys, samahan nyo ako, build natin to. Then i-benchmark ko, isa-isahin natin yung component. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta guys. So like, share, subscribe nyo lang yung channel ko. Maraming salamat sa mga nanonood at nagsusupport sa channel ko. Pag may mga katanungan lang kayo, comment nyo lang sa video natin. Ngayon, Aris again, nagsasabing habang may buhay, may pag-asa. So, build!